Ha? Oh, ako yung pito rin. Nagungan na rin. Ang namang ginit ang mantika. Maganda ang dami. Di, malata ang ano. Kuhaan, good? Sa pagkuha ko na ano ko. Kaya yung butang malakdan. Di ba, kuhaan eh. Butang sa ano. Yung kaya nagkakanin. Tapos tayo na kami. Yung ako backing. Ayun yung tawag ako sa ipang. Alam? Kanang hilaw ka ito ito ah. Kabira nila na doko. Ini maluto na sila to.